Hello guys! Welcome to my channel. Nagluto po ako ng kamote. Yan siya, nilaga ko. Tapos ako ng fish fillet. Nilagay ko sa air fryer. Yan, ito yung kinain ko na. Kumain na ako yan. Tapos sinawsaw ko sa sa hot sauce. Masarap sa hot sauce. Tapos ito guys, ito pa pala yung partneran ko ng masyado maliwanag. Yan. Partneran ko ng Brussels sprout. Yan ang kinain ko ng hapunan, kamote, ito, at saka yung fish fillet. Yan. Dalawa yan. Isa kinain ko na. Tapos, kalahating kamote. Ito guys, pagkita ko sa iyo, binili ko kanina sa sa Lidl. Black bean crepes. Masarap siya. Yan. Ito siya, Yan you guys, see. Yan. Tamis-tamis na may asin. Masarap sa pang snacks. Okay, so yan ang yun yung ginhapunan ko. Pero kumain pa rin ako ng kunting kanin. Tapos kalahating kamote. Walang ngayon. Isda. I mean, karne. Walang meat ngayon. So, yan ang ito kasi meron pa 3. Yan, ipalamigin ko, tapos lagay ko sa refrigerator. Bukas iinit na lang. Okay. There's Amaya. She just finished taking a shower and she's drinking her chocolate milk. Chocolate milk. Okay, he's drinking her chocolate milk. She mix it with the chocolate powder. It's easier for me to make, and my uncle just resetting my computer, and I'm watching Netflix on it. Oh, that's too. You can't see it's too bright. Okay. Hey guys, tatapos ko lang maghugas ng mga hugasan. Yan, tambak. Kaya nagluto kami sa air fryer. Tapos naglaga ng kamote. Yan. Mahugasan kaya ida-dryer ko. Itabi lahat. Tapos pagkatapos ko dito sa ibaba, akyat na kami ni Maya sa itaas. Yan. Pagka siya, ayun, lalaro, gumawa ng lahat ng mga unan, ginawang higaan, ginawa sa couch. Okay, i-dryer ko muna tong mga pinaghuhugasan ko. Okay, nandito na kami sa itaas. Katatapos na namin magligpit sa kusina. Ito. Yan si Amaya. Nanonood na naman ng paborito niyang show. Yan. Makalat. Kalat ni Maya, makalat. Ano mga pinagagawa.
Okay. Oh, yan. Do the Oh, sige, crisscross. laro ka muna. May tulog ka na. Oh. 8:30, you're going to sleep, okay? Oh, tomorrow you don't have no school. I'm sorry. I'm going to So you can stay up a little bit. You don't have no school tomorrow. Tomorrow is Saturday. Okay. Yan. Allah. Okay, mamimiss ko yan pag uwi ako ng Pilipinas. Magbakasyon next month. I got the crisscross. Pwede bali pa naman ang FaceTime niya sa akin. Tingnan umuwi ako. Araw-araw nagpe-FaceTime. Okay, guys. That's it for today. Ito yung ano ko. Kama. Okay, guys. That's it for today. Thank you for watching. Please subscribe, comment, and share. Thank you, everyone. Have a nice day.